Yung mga ano yung mga walang jacket. Saglit lang medyo tinanghali kasi ako. Binakuha ko lang yung pang moderator kung ano, cellphone Thank you very much Huwag kalimutan mag-thumbs up kay host, mga idols. Maraming salamat po.
Bro Edmond, pasensya ka, kapsat. Madamdama, paalak lang nga, kwa, pang moderator ko. Hello, Barbie Ganda, my friend. Thank you very much for coming. Medyo tinanghali ako eh. Pasensya na kayo ha. Nag-mute ako kasi maingay ha. Nak, good morning, good morning. Dito sa ano, tindahan ko to sa akin. Good morning, Nak, good morning. Oh, Barbs, my friend, ganda. Talagang masipag ako. Oo. Wala lang si Mrs. nasa Lucena, kaya ako muna, kaya minsan nga hindi na ako makapagdudod. Ay, oo nga pala. Sorry Nak. Oo, gabi na pala dyan sa inyo ngayon. Good night. Take your rest. Para mag-gain mo yung lakas mo. Hindi, sa parada ito, Bro Edmond, sa parada ito, Valenzuela. Apa niyan, no? Ayan, no? Ayan, no? Dami, oh. Ayan, no? Oh. Yan, hanggang dyan, oh. Salamat, Barbs, ha. Thank you very much, ha, my friend. Oy, ganda. Salamat, ha. Yata, oo, sa Dalachican. Kung napanood nyo yung thank you, Barbs. Barbie, thank you, ganda, my friend. Thank you very much. Thank you, Nak. Thank you very much. Oo. Bro Edmond, doon sa Lucena, yung parang kailan lang na namatay na pulis, na nag-viral, na batang pulis, nag-e-escort ng preso. Tapos, sige friend, Barbs, ganda, salamat. Oo. Nag-ano siya na nasagasaan, namatay. Yun yung bayaw yung misis ko. Kaya pumunta ron kasi manganganak. Nagle-labor na nga, nasa hospital na siya, sa Lining Inn. Kaya ako ngayon ang in charge. Natanghali ako kasi dapat alas 3 bumabangon ako. Alas 3 ng madaling araw babangon ako, takbo ako sa Balintaw, pipick upin ko yung manok at saka baboy. Kaso alas 5 na ako nagising, bro. Alas 5 na ako nagising. Kaya kabubukas lang to, kabubukas. Yes, my new friend. Thank you very much, ha. Antayin nyo lang. Ano to? Ganda, yung baboy, manok, paa ng manok, minsan baka, tapos mga gulay, tapos yung mga yung mga grocery din. Yan o, yan o, yan. Yan ang ko, yan. Yan ang mga tinda ko. Ruby Liagas, my new friend. Pasensya ka na, ha. On the way na yung isang CP na pang moderator ko para mabigyan ko kayo ng jacket, ha. My friend, my new friend, Ruby Liagas. Thank you very much for coming, ha. Antay-antay lang, pajajakitan ko kayo. Wala kasi yung medyo natanghali ako ng bukas. Bro Edmond, ha. Kilo kalahati lang ito. Oo, malaki to, malaki. Kalahati lang yan. Bali 1 kilo lang. Kalahati lang to. Oy, sige. Sige, punta ka dito, ganda. My friend, ganda, halika. Halika. Pauwiin kita ng mga ulam pang
ng 1 linggo. Ang dito. Kaya mo pa. Tignan mo nga, oh, hindi na ako makapag-ahit. Plus na? Dito sa ano to? Sa Barangay Parada. Ayan oh, marami yan oh. Diyan sa ano oh, ayan oh. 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 Oh, yan oh. Yan. Yan oh, lahat yan, haba yan hanggang doon sa ano. Haba yun hanggang dito rin. Papunta, yung papunta rito. Kano po? Sige nak, pahinga ka na lang muna. Gabi na dyan pala sa inyo, naalala ko. Pwede ko ba sumahod ko, Beth? Tapos tapos na ito ng plastic. Antay ko lang yung ano, antay ko lang yung isang cellphone pang moderator, kaya hindi kita majaketan. Oo, jajaketan kita. Oo. Umiikot eh. Humina yung data ko. Sino yon? Sino yung isang buwan? Ako bro, ano? Sayang nga sa akin eh. Eh, ang daming tumatawag, nagre-request sa akin ng kanta. Biruin mo, in 5 months, 46,000 na yung viewers ko sa mga kababayan natin. At saka dyan sa OFW dahil dun sa mga kanta ko. Kaso, puro CPR ako bro. Oo. Yung mga wala pang jacket, pasensya muna kayo ha, mga kasama ha. At pinakuha ko yung isang cellphone pang moderator natin ha. Live, YouTube. Subscriber mo na ako niyan. Pasado na ako, 1,200 tayo. Oh. My friend, Ruby. Pasensya mo na, parating na yung isang cellphone pang moderator para majaketan ko kayo ha. Sino ba nagtinda ng honey dito? Ikaw ba? Eh si Kape. Kaya po sa kanya. Meron? Oo, diyan sa tindahan. Wala? Oo. Iba ito, Beth. Sayang nga eh. Wala eh, gusto kong kumanta sana uli eh. Kasi ang daming tumatawag, nagme-message sa PPM sa akin ng mga viewers ko, hinahanap na nila yung kanta ko. Eh wala eh, puro sampal naman ni Lolo ng CPR. Oy nak, matulog ka na para maka-gain ka uli ng maka-recover ng pagod, rest konti. Sige nak, sige. Mamaya pa jajaketan ko yung mga yan kasi wala pa yung pang moderator kung isang cellphone pinakuha ko sa anak ko. Tinanghali kasi ako kanina. My friend Ruby ha. Sige nak, Nes. Oo. Morning. Pahingi po ng kasim. Kasim. Bigyan mo na lang ako. Bahala na ako.
to? Na-slice na. Hindi, pang iyaw ko yan. Ay, pang ihaw. Pwede na ba na Mga ilan? 200 lang. Saan si boss? Nakalis na ba? Andun sa kapatid niya, sabi sa'yo lang. Ah, hindi. Ah, tayo naman pala. O ano, ganito ang katipis. Oh, sige lang. Isang kilo lang. 200 lang. Ay, dalawang. Tapos na yung... Ay, pero daming ang daming umaasa sa'yo na iniwanan mo. Oo, totoo. Kasi, alam mo, hindi ako sanay sa ano. Hindi mo na masikmura yung ginagawa nila. Totoo yan. Sabi nga ni ano, yung dating kagawad din dyan, ay kagawad ba? Barangay Tanon.
Oy! Sus! Nahulog na naman. Ano ba yan? Madulas. Uy, Donya, magandang morning sa'yo. Uy, nabibingi ka na naman. Donya. Nabibingi ka na naman? Donya. Donya Noli. Ayan, tatawa-tawa ka dyan dahil may sound na. Nahulog pa. Imbes na ipindot ko yung unmute ko eh. Umuurong kasi. Nawala yung nawala yung stopper eh. Yeah. Umuurong eh. Long, kuha mo ako ng goma, Long. Kuha mo ako ng goma, natanggal kasi yung stopper nitong stand eh. Hoy! Sino ba, Donya? Ako ba? O ikaw? Ikaw friend talaga? Yung kahit na pang hindi yan goma na nakulong. Hindi yan yung goma. Yung dito lang pandikit dito Yung parang yung parang yun nasa tablet ko. Ay, ito lang. Ito siguro pwede. Yan. Mampalay. Oy. Hindi ako suplado, Donya. Love ko yan si Inday. Love ko yan. Kung hindi man makapunta sa LS ko yan, alam ko busy yan. Hello, ganda, Burbs. My idol ganda, the amazing composer woman, the Barbie Vlogs. Oh, my friend, Ruby, busy. Dikitan nyo yan, si Barbie. Si Barbie Vlog, dikitan nyo. Mabait yan.
comedian woman yan, the amazing composer. Dikitan nyo, Donya Noli Ramos. Dikitan nyo si Barbie. Matagal ko nang dikit yan. Oo, matagal ko nang dikit yan. Mabait yan. Ano yan, tawag nito. Anong tawag dito? Yung kalug ba? Kalug. Mabiro. Mapagbiro. Oh, very good. Very good, my friend. Ruby. Nakarating ko lang galing probinsya. Mga dagat. Kano kilo sa atay? Atay manok? Kanong gaganda? Walang atay na. Babalik nga. Magandang morning. Ay, magandang morning din po sa inyo. Motodok, my friend. Naimbag nga aldaw mo ta. Thank you. Thank you. Iti apan mo to'y LS ko. Birds. Ganda, my friend. Dumikit sila sa'yo. Yung mga tropa. Oo. Oy, Donya Noli. Hi. Para kay Barbie Vlogs. Dikitan nyo yan si Barbie. Mabait yan. Kalug. The amazing composer woman. Oy, Donya Noli. Ayan. Nagano si sa'yo. Si Barbie Vlog. Wen Motodok, di kita mata ni Barbie. Ni Barbie Vlog, di kita nasimpe ata. Kalugmet, oo. My brother, my dearest brother, the real Urig. Megalap shout out sa'yo.
Kabutoy Uri, my brother. Ayan, si Uy, Kabutoy. Thank you mga lods sa tamsak kay host. Thank you very much. Yan, connect kayo dyan. Connect kayo kay the amazing composer, song, woman, Barbie Vlogs. Baka mamaya may nakakita pero nakapikit naman. Yung isang mata, nanalo na nga, hindi pa nakita. Mega love shout out my friend Lalay. Tignan mo mabuti dyan, bro. Kaurig, si Doña Noli, baka wala dyan nanalo na gani. Dili man nakita, nakapikit man yung isang mata. Sinisigawan ko pa. Pero hindi, ang alam ko, nalista ni Press yung yung pangalan niya. I-verify niya na lang kay SG. Ay, nako, nandyan, baka nakakurtina na naman. Parehas yan, dalawa na yan Nakakurtina si Silen at saka siya. Laging nakakurtina kung hindi mo papalabasin. Yan, yan, Motodoc, my friend. Dikitam ni pa ni Barbie, nasimpit ata, kalug, mapagbiro. Composer ti kanta ata ni Barbie. Matagal ko nang dikit yan. Nung ako'y nag-aaral pa lang sa sistema ng larangan ng live stream. Pumapasok na ako sa LS niyan. Kasi wala pa akong channel. Follower na ako niyan ni Barbie Vlogs at saka si Ra at saka si Winok. Tatlo sila Wala pa ako channel. Subscriber na ako ng tatlong yan. Ay, thank you very much. Mega love shout out sa iyo. Gusto kita. 17 thumbs up. Sige, my friend, gusto kita at papasyal ako sa bahay mo din. Walang dumadaan na kasi ako naman, lahat ng dikit ko, pag dumaan sa akin wall, sigurado yan, saksak ang abot sa akin. Kung minsan, tinatambayan ko. Ayan, nandyan na yung love ko. Nagtampo, hindi ko napansin daw. Hoy, Noli, ayan na yung si Weng Grateful. Nako, si Inday pa, love ko yan. Kung hindi man makapunta sa LS ko yan, alam ko, busy sa mga anak niya yan. Pero love ko yan, si Inday Grateful, love ko yan. Inday, my friend, sister, dikit ka dyan. Makipagdikitan ka din kay kay Barbie. Mabait yan. Yan, composer. Amazing. Sabi ko sa iyo. Oh, di ba? Uy, andiyan ka pala. Sabi niya. Oh. Hindi ka na naman nakita. Nakapikit na naman yan. Si Donya pa. Thank you my dear sister. Don't worry for me. Love kita. Tanda mo yan. Iba ako.
Pag friend, hindi mauumay sa suporta, maliban lang pag busy ako talaga. Pero kahit busy ako, ginagawan ko pa rin ang paraan. Dan, dikit, Barbie. I love you too, my friend. Ganda. Barbie Vlogs. Wala. Basta magbigayan lang ng bakas. Yan, katulad niya noon sa akin. Hindi nga ako marunong. Agad-agad sila umaalis. Pag nagsukli naman na ako, tapos wala naman na sila, imbes na ipinako ko na, hindi juicy fruit ang dikit, pako. Kasalanan nila, umaalis sila, bunuting ko rin yung pako. Yan, tawa ka ng tawa dyan. Tignan ko lang, Donya. Yang kaibigan ko na yan, yan ang laging nagpapatawa sa akin, kaya nagmumuka akong talongges dahil sa kanya Ang gaganda ng music niya. Mantakin mo, nag-music din ako. Naku, halos ba iyak-iyak sa tawa dahil sa CPR ko. Anak ng teteng naman Paano? Sinayaw-sayawan ko siya. Todo music ko pa. Tapos, pagkatapos ng music ko, nagpa-insomnia ako. Pagkatapos, kumanta ako. Ganun pa rin. Nako, pinagtawanan ako niyan ng Donya na yan. Okay lang, Sister Weng. No problem. No problem. Basta ako, love kita. Love kita, sister. Yan, my friend, ganda. Dikitan mo yan si Lalay. Malaki rin bahay niyan. Mabait yan si Lalay. Nagsusukli yan. Yan si Donya Noli. Putragis. Ay sus, Diyos ko po. Real woman yan. Kaya lang, mas matanda ako dyan. 40 years old lang yan. Ako, 45 na. Oo. Real woman yan. Dikitan mo yan. Si Noli Ramos. Kaya lang, minsan, ngawa ng ngawa yan. Mantakin mo, pinagtawanan ako ng pinagtawanan. Anak ng teteng. Napagsabihan, napagalitan lang nga ako ni The Great Kabutoy Urek. Kuya, dapat hindi mo in-erase. Nagtanong ka muna. Tapos pinagtawanan ako ng pinagtawanan ni Donya Noli Ramos. Pero okay lang yan. Nagmumukha ako tuloy talongges sa Donya na yan Mantakin mo, matanda ako sa kanya ng 5 taon. Pinagtawanan niya ako. Biruin mo, 40 years old lang siya. Ako, 45. Di matanda ako 5 taon sa kanya. Thank you ha. Thank you ha. Love. Barbie Vlogs. Thank you sa iyo ha. Wala akong music para gayahin ko yung utang mo, magbayad ka ng utang mo. Nakulong ako dahil sa natulfo. Ganun Kaya ubos ang tawa ko pag nandun ako sa bahay mo Kala mo ha, pag LS mo, halos maihi-ihi ako sa katatawa sa iyo ha. 25 lang, sir.
Ganyan lang buhay, Donya. Sometimes kasi, if you are getting lonely, from time to time, okay. Thank you very much for the idea, my friend. Ganda. Love you. Barbie Vlogs. Thank you very much, sis. Ay, Donya. Narinig mo yon sinabi ni Barbie Vlog? Oh. Sige, pagtawanan mo pa ako. Dahil puro CPR ang kanta ko. Oh, ngayon, manakit-nakit ngayon ang tiyan mo sa katatawa, ha? Ikaw, maihi-ihi ako sa'yo sa katatawa, ha? Oh, ano ka? Ano ka ngayon? Sige. Oh, di ba? Mga Lodi, magdikitan kayo dyan, ha? Magdikitan kayo dyan. Sige bro, ha? Ingat ka, ingat. Pasok ka na. Ingat. Lunes ngayon. Isipin mo, Lunes ngayon. Sige lang. Salamat, ha? Salamat. Ganda. Thank you very much, ha? Thank you very much, ha? Oy, Donya, pumipikit na naman yung mata mo dyan. Donya Noli, ha? Hindi, gustong-gusto ko yung yung kanta mong kinompos mo. Maganong ka, gustong-gusto ko yun, eh. Maihi-ihi ako sa tawa sa iyo, eh. Yan si Noli Ramos. Ano din yan? Kalug din yan. Oo. Kalug din yan. Nantakin mo sinayawang ko para ultra guys, puro sampal ni Lolo tuloy nangyari. Motodok, sukli ang mata ni Barbie Vlog. Nasimpit ata. Oo, kalugmet. Tapos amazing composer ti kanta ata. Sukli am kanina pa daw dikit sa'yo. Oo. Kalug yan. Ni Noli. Ano yan? Thank you, Motodok. Thank you, Kapsa. Thank you. Kalug ata ni Noli. Maiyak-iyak sa tawa sa akin yan. When anyakit din ni ading ko, ya Ruby Liagas. Kapsat nakmay. Isungarot nga dinikitang ka. Imlansak pay garod. Tapno nga matinag. Ta kadildila ka. Ay na ading ko ya. When basta amin nga dikit ko, suportado ak. Amin nga makita nga pag-i-upload yo. Sigurado tudok ti abutin na kanyak. Numaminsan pa'y istambayak ta napinta sa jay video agis istambay na tas jay. When ating ko Ruby Liagas Vlog isungarot nga inlan sa akon. Tapno pa an nga matinagin. Uray ni Motodok. Kababayan tayo ata.
When siguro. Pero ajay CPR ko, pilpilitin mi nga buray na CPR, made, hindi ayaw. Kaya kailangan siguro i-mute ko na lang pag ano, kasi yun ang advice ni brother Kabutoy sa akin. I-mute ko na lang. Pero yung mga nilagyan ni Lolo ng warning, in-erase ko. Tapos itong Donya na to, pinagtawanan ako ng pinagtawanan. Mantakin mo naman kasi, isang 9 hours mahigit at saka isang 8 hours mahigit, eh may warning si Lolo, binura ko. Ay oo, sometimes doon friend ko, Barbie Ganda, nag-share ako sa mga ano mo. Tama ba yun? Yung mag-share ako, share, pindot ko yung video mo, share. Tapos may lumalabas na create. Tapos may lumalabas na link. May lumalabas na new feed at saka group. Ganon. Saan doon? Pag nag-share ako, ang ipipindot ko ba yung new feed or yung link or your create? Yun ang hindi ko. Dito sa sa gadget, hindi ako masyado marunong. Yan 12 talaga yung everyday, yung ano niya, yung live stream niya everyday yan 12. Tapos kasi kapsat, ading Ruby, pag pinindot ko yung share, ipindot ko yung link, doon na naka-share na yon, ganon. Ala, sige, Donya, ubusin mo yung tawa mo sa akin. Tiklang ko lang. Sige, ubusin mo. Kasjay, no. Pindot ko, napanag jay ada jay video. Tapos pinindot ko to share. Tapos ada rumor nga create, link, new feed, new group. Basta pinindot ko jay link, so doon na mag-end, naka-share na yon, ganon. Oo nga eh. Pinagtatawanan ako lagi niyan. Sige, ubusin mo yan tawa mo, Donya. Tignan ko lang. Okay. Thank you very much, Ading. Thank you very much. So, ganon. So, itong ano ko, itong aking LS, i-share ko. Yan, share. Tapos, copy link. Ayun na, nakashare na yon. Balik ako sa live. Thank you Ading thank you Ading Ruby, thank you very much. Kasi nung maminsan i-share ko iti Facebook, kasi ang friend ko sa Facebook is 8,000. Kasi yung isang Facebook ko hindi na ako maka-accept sa mga nag-a-add sa akin ng mga viewers ko, kasi hanggang 5,000 lang pala. So gumawa ako uli ng another account, Romy Mendoza ang nilagay ko. Kaya doon ko nililipat yung mga nag-a-add sa akin ng mga viewers ko. 200? Palablab naman yung kay Donya. Patusok yung kay Donya. Donya Noli Ramos, mega love shout out. Patusok. Wow. 3-tier. Ngayon. 17 mo ngayon? Ngayon pala premiere mo. Hoy, Donya. Sana hindi ko makalimutan ito. Ulyanin ako minsan eh.
Ay, ba't iba? Sige na, nandito na ako eh. Tusok lang ako ha. Hindi ko kilala to eh. Haba naman ang harang nito. Hindi, napunta ako sa mali. Mali yung napuntahan ko. Matras. Mali. Ano ba yan? Wala tuloy ako. Yun. Notification. Nandito. Mali pala yung napuntahan ko, no? Doon niya. Ano to? Ngayon pala, 3:30 to. Meron ka palang, ano? Meron ka palang premiere. Ano ba yan? Iba-iba na pipindot ko eh. Oh, done na ako, Donya. Pati warik pa ang tusok ko. Ay, meron din pala si ating Ruby. $7.20 naman mamaya. Ating danak to'y balay mo eh. Ano yan, tumusok na ako. Notification. 7:20. Oh, nandito pa ako sa tindahan. Pero tingnan natin. Baka maka-attend din ako. Pero pag i-replay kita, my friend, ading Ruby. Pero hindi, baka maka-attend ako rito. Andito pa ako eh. Yan, sige, tumawag ka, Donya. Yan, tumusok na ako, pati warik. Doon sa binaba mo. Donya. Baka mangawit ka dyan, sabitin ha. Patusok naman natin to kay Ruby ha. Asan yung ball? Patusok naman natin to kay Ruby ha. I love you my friend. Barbie ganda. Thank you very much. Ilang beses na ako naghahanap ng gagawa ng night boat ko. Alam mo, love talaga kita. Alam mo kung bakit? Nagalit nga ako eh. Nung kwento ko sa iyo my friend ganda Barbie Vlogs ha. Gabi-gabi ako nandun ako kay kay Winok. Ne. Akalain mo ba? Oy, Lakay Music Lovers, bakit tawag ka ng tawag kay Host Winok? Kay Host, sabi niya. Padede ka, gumaganon siya sa akin. Puta, naggalit ako ron eh. Nagagalit na ako eh, pero pinipigil ko lang eh.
Tapos, mabuti tinuro mo sa akin. Kuya Lakay, music lovers, sabi mo sa akin. Hindi mo ba alam si Nightbot kamo sa akin? Kaya alam ko, puta ragis computer pala yan. Si Nightbot. Thank you ha. Love you, love you. Friend, host ganda, Barbie. Oo, yan ang hinahanap ko. How to operate din. How to make a night boat. Oo. Love you. My friend, host ganda. Thank you very much. Hoy! Gumaganti lang ako. Ha, Donya? Pag ikaw, grabe, maiyak-iyak. Maihi-ihi ako sa iyo. Oh, ngayon, tingnan natin, ha? Oo, Motodok, oo. Oo. Oo nga eh. Thank you ha. Ganda. Barbie Vlogs, thank you very much ha. Love you ha. Yung mga may mga premiere diyan or ano, magbabalang kayo ng link nyo. Pa-love natin yung mga premiere nyo diyan. Vitamins. Nahanap na daw. Alam ko na. Alam mo, Donya Noli, alam ko na gagawin ko. Kapag pumunta tayo sa mga raffle, ganyan pala ang gagawin ko sa'yo para bukas ang tenga mo, bukas ang dalawang mata mo, para marinig mo kapag nanalo ka. Kasi pag ano, pumipikit yung isang mata mo, hindi mo maririnig pag nanalo ka. Yan. Oh, ano? Pagtawanan mo na. Awayin ko talaga si Nightbot. Akala mo, padede ka, sabi ba naman? Mabuti na lang. Andyan si Barbie. Oh, sige. Thank you ha. Thank you Barbie ha. My friend, ganda. Love you. Million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Maraming salamat mga Lodi. Mahal na mahal kayo ni host. Thank you very much. Yung may mga premiere dyan, magbaba kayo. Ibibitin natin. Oo. Yan, Motodok, friend ko yan si ano. Friend ko na yan si Ganda, si Barbie Vlog. Sabi ko nga, Motodok,
Thank you. Ganda, Barbie Vlogs. Sabi ko nga sa'yo, wala pa akong channel. Ano na ako niyan? Subscriber na ako niyan. 3 nga sila. Mga ano yan eh, mga artistang group. Sila si Ra Garcia at saka si Winokne. Yan, 3 subscriber nila ako. Wala pa ako channel. Wow! Mega love shout out sa'yo, my friend Cathy. Thank you for coming. Yan, oo. Ruby, ibitin muna nga natin si ano ha. Bitin muna natin si Weng ha. Grateful ha. Baka mangawit ka. Oh, patusok naman. So sa ano, sa binaba ni Weng Grateful. Oh, dito ako. Hindi, dito na ako. Bahay mo. Oo. Thank you Ading ha, Ruby ha. Thank you ha. Oo, sige lang Kati, sige lang ha. Yung main mo, dikitan mo si ano, si Barbie Vlog. Mabait yan si Barbie Vlog. Every 12 o'clock ang ano niya, in the afternoon ang LS niya. Dikitan mo yan. Ano yan? Amazing composer woman yan. O, dikitan mo siya dun sa main mo ha. Sa main mo. Kati. Yan si Barbie Vlog. Malaki bahay niyan. Mansyon. Mega love shout out. Ogie cosplay. Maraming salamat sa pagdating mo. Bibigyan na kita ng jacket. And I will visit your house. Oh, it's a ninja. And you are from other nation, my friend? Ogie cosplay. Ay. Okay, my host cosplay. Ogie, if you want to be a friend, all hosts there, you drop your name. And you made friend to them. Nako, Donya, dudugo na, nose bleeding na naman ako nito. May 4 Ranger tayo. Yes, Ogie, cosplay. What nation you are, my friend? Ogie, my friend, drop your main channel because those friends there are legit a main channel.
they bring. Oo. Motodok, oo. Ang daming followers yan. Si Barbie kasi mabait siya. Kalog pa, kalog. Mapagbiro. Oo. Oo, Kati. Wag ka mahiya. Naku, napakabait niyan si Barbie Black. Pasok lang kayo pag ano, marirecognize niya kayo. Mabait yan. Oo. Oo, Motodok, follower ako niyan ni Barbie. Kaya lang minsan kasi mabuti nga ginaguide niya ako kasi hindi ako masyado marunong magpindot-pindot. 10 million in the house of Lakay music lovers. Mega mega love shout out mga friends, hosts, mga lodi. Love love kayo ni host. Sige lang sis Weng, sige lang. Thank you very much ha. My friend, okay, this is your main? Oh, not yet. My friend, don't be getting mad. Don't drop your link. Not a main, please. You can drop your link, but I need main. Sorry, my friend, huh? I need the main channel here in my LS. Thank you very much, my friend, for coming, huh? But I done tusok to your link, my friend. Ogi Cosplay. Okay. Are you in India, my friend? Alisin mo salamin mo. Hindi kita makilala eh. Hey, my friend, Robert. Okay lang, yung mga bago lang, yung ano, yung pinadadrop ko yung main nila. Okay lang, friend. Okay lang. Robert, my friend, okay lang. Yung mga ano, yung mga bisita ko lang, pinadadrop ko yung link nila kasi ayaw ko ng ninja na magdikit sa ninja. Nalalaglag yan eh. Ang daming dumikit sa akin na ninja pero nalaglag. Yan, Dongbert. Jajakitan na kita bago ako pupunta sa bahay mo, ha? My friend, Dongbert Vlog. Thank you very much for coming. Lakay music lovers, puntahan ko yung bahay mo, ha. Ididikit ko na, ipapako ko na to. Dongbert, isa ka ng moderator ni Lakay Music Lovers. Pupunta ako sa bahay mo. Eto, kakalimbangin ko na. Mansyon na rin pala to bahay mo. Lagay na lang ako ng bakas sa'yo dito, ha, my friend, ha. Dito sa Exploring Man Group.
Wow. Galing ng ano mo ha, content mo ha. Oy, may premiere ka. Baba mo yung link ng premiere mo, lab natin. Lagay ko na lang dito, good job. Done all, ha? Nice. Content. O, yan ang bagas ko sa'yo, my new friend, ha? Dong. No-notify ko na rin tong ano mo, yung premiere mo. At 12 PM, baka hindi pa ako tapos magdano. Hinahabol ko kasi yung watch hour ko, my friend. Pero ni-notify ko pa rin, baka patagbuhin ko sa'yo yung aking baby. Yang, Don Bert, dikit na ako sa'yo, full pack. Oo bro, Robert, maingay kasi tabing kalsada to eh. Okay, Kati, old friend ka pala ni Barbie Vlogs eh. Oh. Oh bro, maingay dito. Makipagdikitan ka dyan. New friend, Dong. Mga legit yan, mga legit. You can drop your link, main link, please. Eto nga, buti Lunes ngayon, kahapon maraming bumibili, hindi ko maasikaso. Sige bro, Bert, thank you very much ha. Thank you my friend. Donya, naglagay ka sana ng bakas, bumaba na siya eh. Kati, nandito ako sa bahay mo. Tutusok lang ako. Yan yung sinabit ko, yung binitay ko, bahay ni Kati. Yan yung main niya. Ay,
Hindi ka pa natulog, nak? Sige na, sige na. Tulog ka na, pahinga ka na. Pahinga ka na para magain mo uli yung pagod na binigay mong the whole day. Good night, nak. Good night. Sleep well. God bless you. Thank you very much. Sige, thank you, Naknes. Thank you very much. Ayang ginawa ko. Sleep well to gain your strength for the whole day. Good night. God bless you always and your loving family. Thank you very much. Very good yan, Donya. Wag mo lang ipikit yung mata mo isa, baka mamaya hindi ka makapaglagay ng bakas. Tatawa ka na naman. Ra Garcia yun. Hindi RC. Thank you ha. Thank you very much my friend. Ganda ho. Host Barbie Vlogs. Thank you. Love you, love you. Thank you very much. Salamat sa mga silent supporter ko. Mahal ko kayong lahat. From Barbie Vlog. Thank you my friend ha. Ganda. Thank you very much for coming. Okay. Take your rest. Sleep well to gain your strength for the preparation of your LS for this coming today at 12 p.m. Thank you very much. God bless you always, my friend Ganda Barbie Vlogs. Hello, live. Thank you very much. Mega love shout out sa'yo. To you pala. Are you a Korean or Chinese? I give you a jacket, ha? May live ako sa YouTube. Yes, my friend, live. How are you? You can connect to those idols. You're there. Tignan ko nga bahay nito. Wow! Your house is very big. You want me to be your friend? Live. So I'm here now in your channel, in your house. I subscribe and ring bell, my friend. I put a sign here in your video. Here is my sign, Very nice video. You choose a good content. Then at the end, done all. Live, this is my sign. I'm here in your house, Thank you very much for your coming, You can connect them. My new friend live.
Me, Dan, dikit to you. Yes, thank you, ha. Sis Cathy, thank you very much for your coming, ha. Thank you, thank you. Thank you very much. Ading ko ha, Ruby Llagas ha, thank you very much. Live, you can friend them. For me, it's done already. I am your new friend. Ano na naman pala ang utak na? Parang gusto ko na naman ano. Okay. Thank you very much ha. Ruby, my friend. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ingat, ingat. Sige, thank you very much. Thank you very much, my friend Ruby Llagas. Thank you very much. Oo. Oo, pagka ngayon kasi, pero kahit papaano, papaano nakakagala ako kasi wala pa si Mrs. eh. Pero pagka nandito si Mrs. lagi akong umiikot. Thank you very much ha, my friend ha, Ruby Llagas ha. Well, ading, thank you very much ading ko ha. Oo, sige ading ko, sige. Salamat.
Oy. Hello. Mega mega love shout out. Helen OFW Vlog, my friend. Thank you, Weng grateful. May, thank you very much Sisi pagpunta. Thank you very much, May.
Yes, mga friend. Yeah, good morning too. Thank you very much ha. For coming. Maingay kasi itong truck kaya nag-mute ako. Maingay eh. Yes, thank you Teta ha. My friend Teta Vlog, thank you for coming ha. Yes, thank you my friend ha. Yes, laging mag-iingat. Lalo na sa pagdadrive, mahilig ka mag-drive kapatid sa maulan. Always drive safely ha. My friend Yet ha. Thank you very much ha. Ganon, oo. Sige, basta drive carefully always, ha? Yeah, thank you to. Thank you to my sister, Yet, ha? Always drive carefully. Pero yung Ano yan? dami naman yan. Ako na nga yan. Ito. Marami pa ba? Yan ba yan? Oh, tapos gawa ka ng mga malalaking ano, tapos parang Ayan na naman tayo. chicharon natin. Kilig ko. May ginitang mo pang binubuan. Nagayan, 200.
Sige. Sige, Chrissy, sis. Thank you very much for coming, ha. Robert, thank you very much, ha. Maymay, thank you very much, ha. Maymay. Thank you very much, Sisi, ha, for coming, ha. Team Lumot, Asumi, thank you very much for coming. Mega love shout out sa iyo. Magandang morning sa iyo, my friend. Oh, isa ka ng moderator ni Lakay Music Lovers. Thank you very much. Good morning to my friend Asumi. $12 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Magandang morning sa inyong lahat. Love kayo ni host. Oh, nagbaba ng ng premier yata ito si Sumi. Oh. Dito ako, bahay mo. Yeah, suka na. Anong suka? Ito to? Ito? Kano yan? 8 lang. Asumi, Dan, Tusok, si host, my friend, Sis Agnes. Ayan, pitayin natin. Mga friends, paki-love naman yung binaba ni Asumi. Pakitusok lang ng patalikod o patiwarik o paharap ang binaba ni Team Lumot Asumi. Okay, sige. Go, my friend. Sige. Trabaho muna. Octel. Hi. Oh, sino ito si Octel? You are now a moderator of this house. Huh? And I'll visit your house. Oh, a small house.
Bro, andiyan ka na ba sa trabaho? Ingat ha, ingat. Bro, Kabutoy, ingat, ingat. Ay, sus, apo, unay ala, Jomar, kapsat, sapsapulin ka ni Jay Mulit, na kaya nakamit nga maka istorya. Pakawanin apo Diyos por Santo Purisima Mariano Garapon. Nakiktot ni ading ko taad na tindahan ni Lakay Music Lovers. Wayne Kasyay. Wayne, no problem. Thank you Inday, thank you Inday. My sister, thank you. Wayne na Jomar. Basta tantandaan na mga Jane Bagak, tudukin na kita silang, na kita pasyente ma, kita Amerika. Hello, Ses Jimenez. How are you, my friend? Dating dikit. Yeah. This is my little store. Sir, patingin niya nito. Sige lang. Sige na. Yan yung mahuli ko kung magkano. Wala. Sige. Paalam. Pagpak. Ay, pakpak na. Kulang na yung pera. Oh, 169 lang. 160. Uy, sinaro yun. Wala na akong papabaon sa anak. 10 piso lang ang patong namin yan, Nay. Sa plastic mo. Pag binawasan mo pa, kinuha mo na yung tubo ko. Ay! Hindi pa, balik. Ano lang pala yan? 154 lang. 154. Mura nga lang yung ano eh. Yung sa... Tumaas manok ngayon. Ano? Sino yung lagi nagkilig ka rito? Asawa ko yun. Oo. Magkano? Tumaas ang manok kasi. Magkano? 154 lang pala. Akin na ho yung 20. Doon po. Oh. Ay, wala lang po. Walang na piso. Sige na. Sige na. Suki ka ni Mrs. ko eh. Alam ko naman. Thank you po. Oo. Ano ba wala rin? Sige, magdikitan kayo na lang dyan, ha? Gawit ka dito, ipadudot ko kanyang sa silang ko. Tapno makita majay cobra. Cobra to. Sisit marino garod. Kasi yung pagpapa nagdagan ng ay hindi ako maliliit. Oo, halos puro pagpak. Talo tayo dun. Hello. Thank you very much ha, Maymay. Inday, thank you very much. Palablab na lang yung kay kay Sis Agnes Lifestyle. 12 million in the house. Mega live shout out sa inyong lahat. Di mas Sumi. Ay Ses. Ano to? Premiere mo ba to? Uy, may premiere ka. Wow. Okay to 10K Gcash.
Sis, hindi pa pala tayo dikit ah. Didikitan na kita sis ha. I-full pack ko na to ha. Ilocano ka ba? Ha? Kalimbangin ko na to bahay mo. Ha? Tusok na rin. Oh. May premier ka. Ay, alas 3. Sino? May kasabay ka yata ah. Oh, Ses. Ses Jimenez. Naggapuha. Ilocana ka ba? Naggapuha kay balay mo. Indikit ko na ito yung balay ko ha. Inlansak pa eh. Oh. Kung hindi ka marunong maintindihan Ilocano, eh Ilocana nga yung ano mo eh. Dinikitan na kita, full pack. Pinako ko pa para hindi malaglag. Ses Jimenez. Bibitayin na kita ha. Ses ha. Suklian mo na lang ako. Mansyon pala bahay mo. May, friend mo pala ito si ano? Si Ses Jimenez. Dinikitan ko na siya, finulpak ko na. Thank you teta ha, my friend ha. Thank you very much. My sister, yet live in Canada ha. 12 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagdating. Thank you. Love Penny host. Sige yet. Thank you sister. Oh, gawin mo muna yung ano dyan. Mga gawain mo dyan. Baka mamaya magaya ka sa akin. Yung damit mo nasa labas. Gawa ka muna dyan kapatid ha. Gawa ka muna dyan buti ngayon medyo na-adapt na nung isa. Medyo naintindihan na niya. Binabawi niya na yung unan at saka kumot ko doon sa music room ko. Kasi na-adapt niya na kasi nasa Lucena siya. Tawag daw siya ng tawag. Hindi makatawag. Dahil nagla-live ako. Dito na lang siya sa CCTV. Kasi may CCTV dito. Diyan na lang siya nagsasalita. Sabi niya, pagkatapos ng live mo tawag ka sa akin. Gumagano na siya Minsan nga pumasok dito sa live stream ko nag-comment Hindi na yung dating words niya. Diyan ka na sa YouTube mo. Wala na 'yon di ba? Kaya kapatid, gawin mo muna yung gawaing bahay diyan, ha? Para medyo matuwa naman yung husband mo. Hoy, Donya, nag-almusal ka na ba? Donya Noli Ramos, nag-almusal ka na ba?
Oo. Oo, kapatid. Oo, my sister. Sana, ha? Sana. Tuloy-tuloy. Para sa ganun. Kasi kung minsan, nabibisit ako, na ano yung tulili ng tenga ko. Pero, sana, diretso na. Ay, Donya, anong oras na? Mag-aalas 9 na, hindi ka pa nag-almusal. Magkape ka, oy! Yes! Well said, my friend. Well said. Oh. Ayan pa, isa. Dudot pa more, wag na lang kumain. Ha? O yan. Ay, pero wag mong gawin yon. Aking kaibigan, wag mong gawin yon. Magkakasakit tayo nun pag gaganon. Hayaan mo na yung mga ngawa-ngawa ng mga asa-asawa. Okay lang yon, hindi nakakalason yon. Kaya lang nakakalason sa isip. Pero kaya pantiisin yon. Pero yung kumain, wag. Baka magkasakit tayo eh. Mahirap na. Oy, sumulpot uli si si Kaurik, si brother. I-mute na lang daw, i-mute na lang kasi andun siya sa work. Lunes ba ngayon? Lunes ba naman ngayon? Si Mines. Ading no makauawat ka ti Ilocana. Ilocana ka ba? O naggapuag jay balay mo, indikit ko ato'y balay kon. Inlansa ko, tapno madi nga matinag. Pinako ko na ang dikit natin para hindi mahulog. $11 million in the house. Huwag lang kalimutan magtamsak kay host. Maraming salamat sa inyong lahat. Love kayo ni host. Thank you very much ha, Sis Teta ha. Everyday ko ito kasi habulin ko lang yung watch hour ko.
isip mo, hindi ka makilag. Mahaliw mo kaya kumain ka. Ipatrakin mo na natin ang magamit. Dahil masisira una, ang rest, ang freezer, kailangan magamit niya doon. Tapos ang mga, oo, ayun na susunod mo mag-ilang ibang tama, kaya dito mga tama na ang anak niya tulo, Yaraga, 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 asawa. Anel, bago na lang. Ay, ano ba ko? Tapos ganito, kasi mamaya kung tayo patas niya, kagabihan huwag mo na ngayon kasi kailangan natin meron sibo. Linis ang agad sibo. Oo. Tapos ganito, Bro, tingnan mo muna yung trabaho mo dyan. Ayan, sumilip din si ano, si Doña Noli. Hindi. Ay, bago yan, nanay na siya, ang punto. Baka kung pagkasaan, may mga edad na wala bata. Take your time, bro. Kaurik, take your time. Thank you very much. Boy! Boy! Akala ko dumiretso ka. Meron akong ano doon, electric fan. Bago yun, nawarat. Walang kapal eh. Ha? Ano kaya yung ano? Nawarat yung gano'n niya. Pagawan natin kaya ng paraan yun. Bakit hindi makikita ng kesa? Yung stand fan. Alin ang nawasak yung Hindi, yung kabitan ng tornilyo, yung lamesa. ay sa baba. Ay, hindi pwede din yun. Anak-anak ng bakay mo doon. Ang ginagawa. Bali yun, naputol yung hina. Pwede mo lang. Naglilinis ka ba ng aircon? Tanong sa inyo. Window type 500. Window type. Sige ma'am. Ano yun, linis Alas diretso lahat. 4 sige tayo lang pala mo. Pag may time ka, masalan mo. Ha?
10 million in the house of Lakay Music Lovers. Magdikitan na lang kayo. Maraming salamat sa inyo. Sonia Tagalog. Wow. Sonia Tagalog. Welcome to my live streaming, Lakay Music Lovers. And now, you are the standard moderator of my channel. Thank you for coming, and I'll visit your house. Oh, Sonia Tagalog. Oh. Meron ka bang main? Drop mo yung main mo para didikitan namin. My friend, Sonia. You are now standard moderator of Lakay Music Lovers. Drop your main house, Sonia Tagalog, my friend. Makipagdikitan ka dyan, my friend. Use your main channel. Maraming magagaling at mababait na host na pwede mong dikitan dyan. Use your main channel. Sige, adding ko. Sige, kapsat. My friend Jomar, thank you very much for coming. 10 million in the house of Lakay Music Lovers. Thank you very much. Mega love shout out sa iyo, Jomar Veloria Channel. Lakay Tambayan Music Lovers, send a photo. 11 million in the house. Lakay Music Lovers, mga idols, magdikitan kayo dyan. Huwag kayong mahiya sa isa't isa. Support each other. $10 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa inyong lahat. Love kayo ni host. Don't forget to like the live stream of Lakay Music Lovers. Lapit na ako.
Teta, Sis Agnes, maraming salamat. And Teta Vlog, thank you very much. Ang hirap ano, Sis Teta. Walang music. Wala, natatakot na ako mag-music. Puro sampal ni Lolo sa akin. Pag nasa bahay ako, nasa music room ako, mag-music ako sa LS ko, tapos sasampalin lang ni Lolo ng CPR. Sarap sana mag-LS pag may sound. May music. Kaso, puro sampal abutin ko.
MLSO. Oh. Leonie Ariola. Thank you very much for coming. In the house of Lakay Music Lovers. Andito ako sa bahay mo. Idikit ko na ito. Leonie Ariola. Dito sa mansyon na bahay mo. Thank you very much for coming. Oh, may premiere ka pala. Ibaba mo at ibibitay natin. Dito ako sa premiere mo. Naglalagay ako ng ano ha. Ng bakas. Oh. Sa 19, may premiere ka sa 19. So, nandito ako ngayon sa sa Gala Night Foundation Day. Mataas na kahoy. Oh, taga Batangas ka pala. Oh, may harang. Oh. Lalagay ako ng bakas sa iyo dito ha. Kinalimbang ko na yung bahay mo. Oh. Tamsak. Dang. Good job. Nice content. Tapos lagay ko lang sa dulo ha. All done. Yan, Leonie Ariola, dikit na ako sa iyo. Baba mo yung premiere mo, baka malablab palablab natin sa mga magaganda at magagaling na host. Thank you very much ha. Sister Evie, the amazing voice woman. Thank you for coming. Thank you for your support. Palablab din yung kay Inday. When grateful. Dikitan nyo siya, dikitan nyo. You can drop your link, my new friend, Leonie Ariola. Para ipint natin. Thank you. The amazing voice woman. Evie Busano support too. Dikitan nyo yan si bagong friend ko, si Leonie Ariola. Drop mo yung link mo, Leonie, para i-pin natin. Magdikitan kayo dyan ha. 12 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa inyong lahat, mga Lodi. Thank you very much for coming and support Lakay Music Lovers. Yes, thank you. The amazing voice woman. Uy.
Walang titingin na talaga. Basta po, white ako. Spaghetti. Pero ngayon nagpapayo ko. Magkano na, ano ma? Magkano na yung 150 po. Ano binisita ko? Uy, walang ano. Meron kaya? Pwede kaya ito? Charger, putargis, biglang na-blackout. Sorry ha. Mega love shout out, my friend, Ross Gamayo. Kapsat, thank you very much for coming. Thank you very much. Yet, nahilo ka ba sa ikot? Thank you, Evia. Thank you very much. Thank you. Inday, salamat Inday ha. My sister, ha. Thank you very much ha. Thank you ha. Inday ha, Weng. Thank you very much. Sa 19 pala itong ano, premiere ni Zé, ano? Sa 19. Dito ako sa bahay niya eh. Ano ba yan? Ano ba yung napipindot ko naman? Ano kaya? 250 na kaya? Dapat, Magkano pa lang yan? 170 po pa lang. Ano na naman yung tinuro mo sa akin, Sister Inday? WC. Welcome. Thank you. Hindi ako. 12 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa inyong mga lodi. Thank you very much for your support. Ay, 150 lang ba? Bili lang. Try na lang maliliit.
11 million in the house. Maraming salamat mga Lodi sa pag-support kay Lakay Music Lovers. Ano nga dito, te? 150. Yan o. Yan o, ang daming bumibili eh. Tapos Oh, dito? diba? Oh. 50 na ito. Yan o, mag-hi kayo dyan o, sa YouTube. Hi. Say hi. Hi vlog, welcome to my guys. Oh, yan. Mga buyers, mga ano natin. 30 dito. 50 ka. Ay, sige. Ay, wag ka. Ito ako ni... Ikan dito. Manong. Manong. Oh. Ikan dito. 200. Ah, sige. Sige, bibigyan kita. Pag uwi ko, maggagawa ko. Sisend ko sa'yo dun sa ano super, anong tawag dun? Kante. Super Messenger. Wow, ang bilis Inday. Yan yung ano, yung inano mong time. Wow, ang galing mo naman, kapatid. Congratulations. Job well done ka na naman, oh. Very good, very good. I'm happy for you. Very good. Yes, very good, very good. Good job. Parehas kayo ni Evie, ang bilis. Ganyan din kaya ako pag ma-monetize ako, mabilis din ang approve. Although na marami akong CPR. Kasi sa katsatsaga ako mag-LS, katsatsaga ako mag playlist sa 3 accounts na cellphone. Kasi may 4 akong cellphone, pang-5 yung iPad. Tapos may 4 na accounts na pinapa-playlist ko. Nakaipon na rin ako ng ano, ng time watch. 1,900 mahigit na, plus yung tinalo ko na dinonate ni Sister Mayet. At saka yung nabunot ni anak Agnes Darumangkos yung pangalan ko, bali 200 watts. So unti-unti lang, baka makausad din. Oo, okay yan, good job, God bless you. Oo, thank you Inday, thank you very much kapatid ko ha. Maraming salamat. Oo, again and again, congratulations. Job well done ka na naman. Pati si anak Agnes, pine-play niya ako at saka plus yung 200 kasi sabi naman niya pag ano kasi si Roy Junggay naman ang mag-ano doon, i-remind niya daw pag ano. Kaya sasabihin ko sa kanya kung ma-receive ko na yung 200 watts na pinanalunan ko at saka na i-donate ni Yet sa akin. So thank you. Maraming salamat. Baka mayroon pa diyan mag-ayuda ng WH kay Lakay Music Lovers. Thank you very much and I always support you, mga Lodi. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Hindi ba kayo naiingay sa mga sasakyan dumadaan? Kasi minsan ni-mute ko eh. Yes, thank you very much. Oo. Good job. Laban lang. Makakarating din tayo sa Tugatok. Yeah. Oo, aking kapatid Inday Weng, thank you very much.
Si sungay mo, PM mo nga, magtatampo na ako ron. Sunod-sunod yung LS ko, hindi dumadalaw. Tapos pag pumunta ako sa LS niya, tulog. Joke. Ano yon, pagod yun kasi nag-birthday celebrant siya. Oo, sige lang kapatid. Sister Weng, Inday, maraming salamat. Thank you very much. Gawin mo muna yung priority mo yung mga bata dyan. Kasali na rin sa party. Okay. Oo. Sige lang, Inday. Thank you, Ading. Thank you. Oh, very good. Oo. Very good. So, take your time. Samantalahin mo, tulog na yung baby. Samantalin mo yung gawain dyan. Don't worry to your tatay. I'm okay. Thank you very much for your support. 11 million in the house. Maraming salamat. Love kayo ni host. Very good. 12 million in the house. Mega love shout out. My friend, Bro Kaloy Castillos. Marami na, bro. Oo, marami na. Naubos na. Kaya nga, mamaya, after this, pipick up ako ng baboy sa Quezon City. Tapos, yung delivery ko, mamayang gabi siguro. Kaya, itong aking freezer ay empty na. So, thank you very much. Thank you. Okay lang yan. My dearest sister, Inday Weng. Thank you very much. No problem, lahat tayo. Lalo na itong tatay nyo. Pindot ng pindot kung ano-ano napipindot na letra. Oo. Wag mong yon. Tandaan mo, my dear brother Kaloy. Wag mong isipin yung hindi mo kayang magtrabaho. You can establish a little bit business. Tama. Kung number 1 dyan, yung ito, turo ko sa'yo. Alam mo, yung lugar mo, sa Cavite ka, di ba? O sa Bulacan. Subukan mong tumingin ng pwesto na ang mga paninda ay fresh. Lalo na yung baboy at saka isda. Cavite, maraming tao dyan. Hanapin mo yung area na tapos malapit sa palengke nga, pero wala naman silang puro fresh. Tirahin mo katulad nito sa akin. Ilang palengke nito hanggang doon, tirahin mo yung frozen na baboy. Ituro ko sa iyo paano diskarte. Frozen na baboy. Tignan mo, ang frozen na baboy compare sa fresh. Yung fresh ngayon dito sa atin sa Pilipinas, ang benta nila is more than 300, 380 yung laman. Pero sa frozen 200 lang. Practical ang buhay ngayon, bro. Makasave ng 100 pesos bawat kilo yung tao. So be practical. Siyempre, dun sila sa frozen. Ngayon, bakit? For logic. Logic lang.
Bumili ka ngayon kasi malayo sa iyo yung palengke. Alangan naman araw-araw ka mamalengke. Mamalengke ka ngayon pang 3 days. Bumili ka ng fresh na baboy, 380 per kilo. O, bumili ka ng 5 kilo. O, magkano na yon? Samantala, kung bumili ka ng frozen, nakasave ka ng 500, sayang pa yon. Marami pang mabibili yon ng pang-rikado sa bahay. Bakit ganon? Yung binili mong sariwa, fresh pork, hindi mo naman lulutuin agad yung 5 kilo o 3 kilo pang 5 araw o pang 1 linggo eh. Hindi mo naman lulutuin agad lahat yun eh. Siyempre, ilalagay mo sa freezer yun. Kinabukasan, frozen na rin yun. O anong pinagkaibahan dito sa binebenta ko? Di ba? Oo. Hindi naman talipapa na, anak. Yan o, tingnan mo. Subdivision ito sa amin, kaya lang natapat ng highway. Lahat ng mga bahay sa kalsada dahil ang tagos niyan ay expressway. Nagginawa nilang tindahan yan, yung mga bahay nila, yung mga garahe nila, yung harap ng bahay nila, ginawa nilang tindahan. So, maganda yung Bro Kaloy, yon ang gawin mo. Malaki. Kaya ngayon, lalong-lalo na dumaan ng pandemic. So nagkaroon tayo ng krisis. Nagre-recover tayo. Bibili ako ng fresh na baboy, ang mahal. Samantala ang daming fresh na naglalabasan, mas mura. Pag bumili naman ako ng marami, i-stock ko rin sa freezer ko, di frozen din. Anong pinagkaiba nun? Maliban lang kung tabi mo yung palengke, pa isa-isang kilo, pakala-kalahating kilo, okay yun. Di ba? Ganun lang, kasimple yun. My friend, Kaloy, diskarte lang. Yung sa akin, manok, baboy, laman loob, tapos may konting grocery. Yan o. Yan. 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 Ha? Kahit papano, nakaka-save pang araw-araw. Sometimes, pagtabi ka rin. Diba? Yan lang, kasimple. Brother. Hindi. Bali, ang upa ko dito is 7,000 ang upa ko rito. Ang bahay ko naman diyan sa subdivision. Malapit lang dito, walking distance lang yung bahay ko. Ito, inuupahan ko to ng 7,000 monthly. Ganun lang. Kasi mula nung nag-retired ako, mula nung nag-exit pala ako ng sa men in uniform, tapos nag-regular ako. Nung bumaba ako, ito na yung inasikaso ko, yung nagnegosyo rin ng konti. Nung ma-assign ako dyan sa NCR, dati meron na ako nito, kaya lang wala akong mag-asikaso, binigay ko sa pamangkin ko. Nung after ng regular service ko, tinutukan ko na ito. Tapos nagserbisyo rin ako dito sa barangay namin bilang hepe ng barangay for almost 5 years. Tapos si Mrs. naman ang pinamanage ko dito, naturuan ko siya how to manage this kind of business, na perfect naman niya, magaling siyang mag-manage. So sa awa ng Diyos, dito kami kumukuha din ng panggastos namin araw-araw. Kaya yun, yung
Pero kami, sadyang pamilya namin, kaming 6 na magkakapatid, pare-parehas ang negosyo namin, baboy. Yung sumunod sa akin, wala yun milyonarya na yun Dealer yon ng baboy. Truck yung kinukuha niyang buhay na baboy, saka dalhin niya sa slaughter, pinakakatay niya, tapos binabaksak niya sa mga tindahan katulad namin. Almost 40 years na kami dito sa negosyong ito, kaming magkakapatid. Maganda itong negosyo na ganito kaysa magtrabaho ka, may boss ka, hindi pa sapat. Mabuti kung manager ka o ano ka man sa di mag-establish ka na lang ng maliit na negosyo, at least ikaw pa ang boss, para kahit pa paano may paminsan-minsan may ngiti, may lungkot. Ganun naman ang buhay. Doon bro, Kaloy, pag naisip mo magnegosyo, ang targetin mo, kung small business lang, targetin mo itong pagkain. Number 1 yan, in demand yan. Now, kung doon naman sa mga kaibigan natin na may mga asawang foreigner, and if you want to for good and stay in the Philippines, ang pinakamaganda, dahil may sapat kayong puhunan, you establish restaurant. Di ba? Restaurant or buy and sell ng mga sasakyan. Yan. Tubong lugaw, meron dyan. Kaya di mas better, maganda yan. Pero mas maganda dyan, kahit subdivision yan, kahit sa loob ng bahay yan, ay sa loob ng anuman yan, lugar, pag gumawa ka ng katulad nito, pag nakilala ka, dadayuhin ka, pupuntahan ka, kumpletuhin mo, not only beef, kumpletuhin mo, just because may baby ka, may mga anak kang binabantayan. Ang gawin mo, kumuha ka ng mga package, yung mga hotdog na naka-plastic, yung mga frozen, tusino, mga ganon. Tapos gawa ka, maliit na pwesto lang. Kasi kung sa loob ng bahay lang, walang pagkakalanlan, yung mga gustong bumili, hindi ka kilala, wala, hindi mo ma-establish, hindi ma-recognize yung business mo. Samantala, kung may maliit ka na pwesto, kahit hindi mo i-display lahat, nasa freezer mo lang, sigurado, daanan ka ng tao, makikilala nila yung mga for emergency foods. Like, hindi sila nakapagluto ng ulam, alanganin, o like na naubos yung ulam, sigurado, tatagbo sa'yo pag nakilala ka. Yes, gawin mo yon. Kasi, ang sabi nga, parang tao yan. Paano mo malaman na masakit ang tiyan, masakit ang ulo, kung hindi magsasalita? So we translate to a business. Kung nasa loob ng bahay ang business at walang pwesto na hindi makikita, wala, tulog. Samantala, kahit maliit na lamesa nandyan araw-araw, tapos lagyan mo lang ng mga klase ng mga products mo, unti-unti yan, makikilala ng tao. Kahit sarado ka na, pupuntahan ka sa bahay mo. Ate, pabili ako ng tusino. Kasi alam na nila na ikaw nagtitinda. Bili ako ng beef. Kahit na taga saan yan, pupuntahan ka, bibili sa'yo, kasi alam nila na nagtitinda ka talaga. Pero kung nanatili lang sa loob, hindi ka makikilala. Ganyan lang ang business.
Ngayon, ganito bro. Kung inaakala mo yung lugar mo ay kalapit bahay mo ang maraming tao at meron kang space sa bahay mo at tabi ka ng kalsada, go. Huwag mong panghihinaan ng loob. Gumawa ka kung meron kang grahe dyan maliit, gumawa ka ng konting pwesto lang doon na paglatagan mo. Huwag mong ilatag lahat. Maglatag ka mga konti-konti lang. Unti-unti ka makikilala ng mga dumadaan na tao. Ay doon no, kila Kaloy, parang may nakita ako nagtitinda ng baboy doon. At saka manok, saka isda, saka gulay. Oh. Unti-unti yon makikilala ka, pupuntahan ka. Hindi naman lahat ng pagtitinda ng pagkain ay nasa palengke. O katulad nito. Kaya marami akong kaibigan dyan. O katulad doon sa loob ng subdivision namin, may nakita ako. Tindahan niya. Ang dating tinda niya lagi ay mga chichirya lang. O meron siyang vacant space sa tabi ng tindahan niya. Binuksan niya, nilagyan niya ng lamesa. Tingnan mo. Nagbam. O, diba? O, ipursige mo yan, bro Kaloy. Sayang yan. At saka, sister Weng, marami ka ng suki. Dagdagan mo yung products mo. Magkano ka ng mga tosino, mga hotdog, yung mga ganyan, mga longganisa, kasi mahahaba ang buhay ng mga yan na pagkain for emergency. Yan ang gawin mo. Masarap sa pakiramdam yung may sarili kang maliit o malaki na negosyo, kasi nakikita mo hindi man kalakasan, at least nasa-save mo yung everyday needs. So ibig sabihin, kung meron ka mang ipon, hindi mo nababawasan just because meron kang income every day to sustain your everyday needs. Yun ang pinaka-importante dyan sa buhay. Oo. Pero yung iba, yung buto-buto ng aso, yung mga special na dog, yun ang inaano nila. Pero ang katotohanan niyan, Sister Inday, yung buto-buto ng beef sa mga restaurant, yan ang binibili nila, gagawin nilang soup. Kasi lahat ng kumakain nangangailangan ng sabaw. Yan ang ginagamit nilang soup, yung buto-buto ng beef. Haluan lang ng beef North cubes. Sabaw na yun. Ha? Oh. Ganon, oo. Oo, tama yan. Kasi sometimes sa Pilipino, they are talking like you. Alatay, sideline ko lang ito. Pero kung iisipin mo, ay, maganda pala ang ano dito. Kikita pala ako nito. Tapos, mawiwili ka na, pinalalaki mo na yan. Ngayon, hindi mo lang magawa yon dahil nga hindi mo maisip dahil nga busy ka sa mga bata. And at the same time, hindi ka naman kinakapos sa budget. Kaya, hindi mo maisip, mai-spread yung iyong pinagkakakitaan. Kaya nananatili ka sa one item. Oo. Pero kapag may pumasok sa isip mo na katulad nito, ganyan. Meron akong bakante sa tabi ng harap ng bahay ko, kalsada ito. Maglagay kaya ako ng ganito. Unti-unti makikilala yan kasi yung mga dumadaan. Sometimes 101% happen
yung yung biglaan dumating na mga bisita. Kumain na tayo. Kumain na. Siyempre, ang niluto ni nanay, ni mama, ay sapat para sa pamilya. May bigla kang dumating kamag-anak, bisita. Ano ipakain mo sa kanila? Wala kang mamamalengke ka sa palengke, sarado na ang palengke. Pero pag meron kang ganon, meron sa kapitbahay nyo yung ganon, yung small business na nasa bahay lang, dahil merong din siyang pwesto, kahit sarado yon, kakatok ka doon, bibili ka ng ulam for emergency purposes dahil may biglang dumating na bisita. Yan ang number 1 nangyayari yan. Di ba? Yan ang sinasabi ko. Siyempre, ganon. Di ba? Kasi kilala ka na sigurado yan. Alam nila, siyempre sasabihin, papaluto ako, may okasyon, parang ganon. Ang business kasi kailangan ang ma-establish mo ng maayos at ma-recognize ng tao. Tanggalin mo yung abdua, huwag mong basagin ha. Paborito ko yan Huwag mong basagin yung abdua. Ulo. Yung malalaking ulo ng bangus kunin, ha? Yung malalaki. Yung banda ron, Meron ba? Mamaya kung magkano. Ako na lang magtanggal. Baka mabasag mo Mapait kasi yung abdon ng bangus na yan pagka nabasag mo. Sibuyas? Neng. Pahing sibuyas. 2 kamatis. 2 siling green. Kasi bihira yan. May isda ka ba? Oo nga, nakakalimutan ko Hindi ka lang bili. Then, na naman ng kuryente. Sorry. $13 million in the house of Lakay Music Lovers. Thank you very much for coming and support. Don't forget to thumbs up Lakay Music Lovers. Adaya. Thank you. Gandang tanghali po. Hingi ako konting tulong. Pambili pagkain. Wala yung boss. Hindi mo nga pinili.
niyasa yun kasi may nakukuha eh. Tama mali. Dami nilang spit. Oh, di ba? Magniniyasa na yun. Oy, bukas. Mag-iikot na naman ako, mamamalimos na naman ako. Oh, di ba? Ako, maawain akong tao. Ang binibigyan ko na namamalimos na kulubi, yung talagang hindi na makakapagtrabaho. Pero yung mga ganon na namamalimos, kalakalaking tao, oh. Ay sus, kalakas pa, oh. O, tapos mamamalimos, bibigyan mo. Di kinonsinti mo yung gawain ni Juan Tamad. Tara na, may tayo. Mamaya. Kakanta ka pa. Kabahay pa. Hindi, kukuha pa ako ng baboy. Siguro, alis ako. Iwan ko sa ito. Traffic ako eh. Tignan mo muna, dito ka muna, oh. Thank you very much. The amazing voice, Evie. Mabot na ng 13. Inday. Gawain mo muna yung gawain mo diyan at total unti-unti na kami magliligpit. Oo. Di, meron ka bang premier? Bilisan mo, baba mo, isabit natin. Sabit natin uli. Oh, kasi pasarado na ako. Palikpit pa lang. Oh! Uy, maingay. Mga ano. Mute ko. Ay, oo. Sis Evie. Unang-unang sinabit ko yan, si Inday. Nangangawit nga doon sa pagkabitay. Baba mo kung may ano ka, may premier ka tayo, bitay natin. Ha? Palikpit pa lang naman kami, medyo tagal pa ng
Okay. 11 million in the house of Lakay music lovers. Thank you very much for your support. Oy, Mitch, thank you very much. You're late. Paalis na ako. Anyway, thank you very much for coming. Yes, thank you very much ha. Maraming salamat. Mag-close naman ako. Mamayang hapon uli magbubukas. 12 million in the house. Thank you very much. God bless you all. Love kayo ni Lakay music lovers. Oo. Tuwing kasi 3:30 lumalabas na ako, pipick up ako ng paninda. Then after ng tapos magbubukas ako from up to 11 AM. Tapos magsasarado naman ako. Mamayang 3 PM naman magbukas uli. Up to 8 PM naman. Oo. So 15 million in the house of Lakay music lovers. Thank you very much for your support. Maraming salamat po. Maraming salamat sa suporta. 15 million in the house. Thank you very much. Pack up na ako. Bye you. God bless you all. Love kayo ni Lakay music lovers. I love you all. God bless you all. Si Sinday, end na ako at pipick up naman ako ng baboy after lunch. 12 siguro. Lalabas ako, kukuha ako ng baboy, tapos mag-open na naman ako mamayang 3 PM dito. Tapos up to 8 PM naman. So, thank you very much. Mitch, thank you very much. Not important sa akin if you are late. Ang importante sa akin, you join, naalala mo ako. Thank you very much. Maraming salamat. 15 million in the house of Lakay music lovers. God bless you all. Bye-bye.